Farmers Market. Pupunta kami kina Kuya Jun. Gagala. Ang daming fruits na tinda, oh. Oh, diba? Ang sasarap ng mga prutas. Naghihintay kami sa mga kasama namin. Siomay! Vlog eh. Toyo be. Ang ganda sumubo ng bakla, oh. Wow. Wait ko lang. Sabihin mo nasa Farmers Market. Baka nasa Farmers Plaza sila. Pabili ka na lang ng cake. Bayaran lang namin, sabihin mo. Bibili kami ng cake. Yan o. Para sa birthday ng dalawang kasama. Ay, God! Nakahihiya ka pa. Video to, be. Girl, i-endorse mo yung Goldilocks. I-endorse mo yung Goldilocks, be. Dito dapat sa mga cake. Oh, endorse mo, be. Sige na. Gaga video to. Fran Campe. Ako na nga. Birthday. Winston Blue! Blue na lang cake, Justin. Ay, hindi ka po girl. Wow! Sweet naman. Sige na, girl. Wish. Justin Blue. Full time daw. Yay! Para kay Justin. Dalawa sila. Ngayon bang birthday ni I ain't gonna be cooking all day. I ain't your mama. I ain't gonna do your laundry. I ain't your mama. I ain't your mama. Boy, I ain't your mama. When you gonna get your act together? I ain't your mama. No, I ain't your mama. No, I ain't your mama. No, wake up, arise and shine. Oh yeah. Let's get to it. Ayusin mo kasi. Okay, last question. I want Wala pa naman masaya na. Ang baboy! Ang baboy ng cake! Boses niya. Tapos, Ang mga bakla nakaganon sa kanya. Tamagay? Hindi yung boy. Tamagay? Naging lalaki. kakauwi na sa boarding house. Good night. Ganito ang buhay ng call center. Takaw TV. Diba? Ay, grabe nga, gulo ng mukha. Siya lang yung lumalamon ang dala niya, oh. Buhay call center. Ha, labas ng umaga. Ay, yung mga kasama ko. Eastwood. Nandito kami sa Buddies. Yan. For breakfast. Mag-smile ka, Marv. Ay, wow, bongga. Bongga naman pala eh. Wala sila yung mga parang sa ito. Ha? Sasawan? Kuya! Dito na sa bahay. Makapahuway na gidman. Rest day na buwas. Isa lang kadlaw ang rest day. Pagkatapos, duty naman. Ganun talaga. Ano ba yan? Thank you for watching. Matulog na ko. Bye!